Good morning, good afternoon mga Lods. Hapon, nandito po tayo sa Sierra Resort sa may Cuenca banda, Cuenca, Batangas. Ito po yung lugar niya. Tour ko lang kayo ng konti. Ayan, ito po yung parang pinaka-chapel ng resort. At dito naman po yung swimming pool nasa baba. Meron din po itong zipline at meron pong hanging bridge at marami rin pong palaruan ng mga bata. At ayan po, itutur ko. Dadaan tayo ng zipline. Ay, ng hanging bridge pala, sorry. Ayan. Dito tayo. Ito ay dito. Ayan, yung hanging bridge na. Katabi to ng bundok. Ayan. Maganda yung ambience dito. Medyo umaambon-ambon lang mga Lods. Ayan. Mga saging. Sa hanging bridge. Okay. Yan siya. Op. Medyo may pagka Jurassic Park. Ayan. Meron pang dinosaur dito. Yung nga lang, statwa lang. Oh. Ayan. Tapos may giraffe din. Ayan oh. Swimming pool, meron sa bata, meron sa pamatanda, may slide. At may mga cottage, marami. Ito. Ayan oh, mga Lods. At dito meron din. Malinis yung lugar. Meron din dito. Ano ang pangalan niya? Hindi ko pala, nakalimutan ko. Yan po pangalan ng resort. Sierra Mercedes Nature Resort. Ayan. Dito tayo. Si Manong. Masipag. Oh, yung staff. Maglilinis. Laging malinis. Ito meron din dito banda. Malaki itong lugar na to. May basketball court. Ayan. Nililinis din ng staff. At dito naman may giraffe. Huh? Mga pambata ito. Swimming pool. Para sa mga bata. Ayan. Ganda lugar. Yung giraffe natin oh. May wild horse din oh. May swing. Ayan. Slide. Mga kwarto. Ayan dito. May elephant. May lion. At ang entrance niya is dito. Ay. Hindi malam. Yan ang entrance niya. Mga Lods. Yan. Basketball court. Okay. Anong pangalan? Yun. Sierra Mercedes Resort. At meron pang splash bucket sa taas ayun. Marami siyang puno, siyempre. Ayun, nakakatuwa na yung mga bata oh. Oh. So, yan mga Lods. At meron din dito. Medyo pagka-forest na rin to. Oh. Yan. Medyo umaambon na. Medyo malamig ang klima rito ngayon. Maulan. May pag.
tayo. May dolphin. Kaya nga lang nasa taas oh. Yun. Yes. Woo. Pero ko lang ng konti. Ayan, ng mga bata naglalaro. Dinosaur siya. Oh, ayan diba? Ganda oh. Oh. Ayun na. Gusto nyo puntahan to. Batangas, Cuenca Banda. Search nyo na lang sa Google Map. Relax na relax dito. Medyo maambon na mga lods. Hanggang dito na lang. Sana magustuhan nyo yung konting ano ko sa inyo. Pagtutur dito sa Cuenca. Sa may Terra Mercedes Resort. Anak ko, ang kulit oh. Takbo. Boom. Dito kami. Mga kwarto. Dito kami nag-i-stay. Ayan. Overnight kami. Hindi ko lang alam kung magkano presyo. Ayun oh. Patakbo-takbo lang oh. Yes. So loads mga loads. Dito na lang muna tayo.